So, hello mga kababayan. Ayan, ito po yung pangalawang araw sa curfew dito sa bansang Kuwait. Ayan, makikita nyo yan. Wala talagang tao. Ghost town siya. Ayan, tahimik na tahimik po. Ayan, maganda po itong pinapatupad ng government ng Kuwait. Ayan, kasi um, wala ka talagang makikita. Isipin mo naman na 1,000 KD ang fine kung makita kang kung mahuli ka dyan sa labas. Ayan, at mayroon pang kasamang 3 years jail. Ayan, tahimik po. Wala po talagang tao dumaan. Walang, walang naglalakad. Ayan. Ito yung tinatawag talaga na lockdown. Ito yun na at ito yung iiwasan talaga yung pag-spread ng virus. Good job po government ng Kuwait sa inyong ginagawa. Sana sa Pilipinas ganito rin. Sana yung mga tao dyan sa Pilipinas hindi sumuway. Sana maging ganito rin na pagdating ng hinigay na curfew hours, hindi na maglalabas, hindi na magpapasaway. Kung pwede, President Duterte ayos, lakihan mo yung fines or ano, magandang ano para matuto yung mga sambayang Pilipino dyan sa Pilipinas, kasi pataas ng bataas po yung cases ngayon. So sana ay mabigyan nyo ng ano yan. Tignan mo dito sa bansang Kuwait ngayon, ang tahimik na tahimik yan. Ang makikita dyan, nasa labas lang yan mga kuan, is lang. Ayan po. So ayan, dito na lang muna. Ayan, ingat-ingat po.